Mahabang buhok, matangkad, supang ganda. Ang daming babae dito sa Legazpi, ha? Pero, may jowa. Wala akong jowa. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine, but you just... Ha? Ano, bro? Daming babae dyan sa Sorsogon. Sorsogon. Daming PG. Feeling ko mas marami dito sa... nasa Sorsogon. Like Sorsogon, the city of women. Like that. Hey! What's up, bro? I'm fine. How about you? I'm fine. Where from? From the United States of America. Do you speak Tagalog? What's that? Filipino language. We don't speak that. Why? We don't know that we speak that. Kami na nagpapabalaman naman sa English. You teach us how to speak that. Paano ba yun? Like teach us how to speak Tagalog. If you want to say how are you. Pinuro niya ata ako eh. Puta man, sabi nga you teach us how to speak. Puta man! Puta man nga, you. Puta, marunong ka pala mag-Tagalog. Siyempre, ano ka ba? Adik ka ba? Ano sa'yo? Marunong basketball? Football lang. Football, ikaw? Soccer. Soccer. No, sa akin. Magaling ka sa basketball eh. Magaling ka ba? Hey! Ano mo kayo? Sa football lang? Galing ko din dyan eh. Talaga ba? Football, big? Football. Pero naman yung mas malupit pa ako sa inyo eh. Pero, sok. Pero mas malupit ako sa basketball. Kalma. Ganyan. Yung football, Bakit ang dami energy? kasi nandyan ka. Ina, ang landi mo. Super duper. Alam yung lalaki siya? Pagka ka ba? Lalaki ako. Sinukod ko yung dalawa eh. Hindi ako bakla ha. Ang daming babae ako. Sorry. Puta nga eh. Lalaki ako eh. Kalma. Kalma. Bakit malandi ka? Di ako malandi. Talaga sila yung lalandi sa akin. Kasi pogi ko eh. Oh, siyempre. Oo naman. Buti ako, pero hindi ako malandi. Malandi kasi wala natapos ko sa inyo eh. Sa akin yung lalaki. Uy, tama na. Ang lalaki to. Lalaki tapos maraming Nakaka to eh. Ikaw! Ikaw ang bakla. Kayong dalawang bakla. Ba't ako? Parang support. Kanina ko pa yung hugot ng hugot yan eh. Ikaw hugot ang hugot. Ikaw ang hugot ng buwan kita. Puta! Ako! Ano ko na? Uwi na. Mga hugot ka na.